5 katao sugatan sa salpukan ng truck at SUV sa Timonan, Quezon. Tutukan yan sa report ni Paul Hernandez. Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagdaan ng isang wing van truck na ito sa Maharlika Highway, Barangay San Isidro at Timonan, Quezon, mag-aalas 4 ng hapon kahapon. Maya-maya pa, makikita ang unti-unting pagdaos-dos nito sa kabilang linya ng kalsada. Muntik pang mahagip ang isang kasalubong na sasakyan. Pero ilang saglit lang, sumalpok ito sa isa pang kasalubong na SUV. Ayon sa hepe ng Atimonan Police, papuntang Lucena City, Quezon ang truck habang pabikol naman ang SUV. Umuulan daw kahapon sa lugar kaya madulas ang kalsada. Hindi rin naman masyadong pabilisan. Dahil kung sa sobrang bilis nito, baka yung damage siguro mas malaki. Pumreno pa raw ang driver ng truck na si Renato Coutura. Pero dahil sa dulas ng kalsada, hindi na raw agad na ikabig pabalik sa tamang linya ang truck. 5 ang sakay ng puting SUV na nagtamo ng mga sugat sa katawan matapos ang aksidente na kaagad dinala sa paggamutan. Nagpaalala ang otoridad na magdoble ingat sa pagmamaneho, lalo na kung basa ang kalsada bunsod ng pag-ulan. Nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in physical injuries at damage to properties ang driver ng truck. Sinisika pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang sangkot sa insidente. Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.